Okay, so sabihin nyo na to, explain ko sa inyo paano hanapin yung standard equation na ellipse given vertices and then point. So, madali lang to. So, kagaya ng ibang given, ang unang step is ipa-plot nyo. So, ang vertices daw, nasa 0, positive and negative 10. So, 0, positive and negative 10, ibig sabihin nasa taas yun. So, ito, and then ito. So, ito 10, and then ito negative 10. Now, i-connect nyo yan. Okay. Now, kapag na-plot nyo na yung vertices, ganito gagawin nyo. Hanapin nyo yung distansya ng vertex to vertex. So, ibig sabihin, ito nasa 10, ito nasa negative 10. Hanapin nyo yung distansya nila. Yung length pala. So, ito, 10, pababa. Edi 20. Okay? 20. Ngayon, yung 20 na yan is the major axis, which is 2A. So, 2A is equal to 20. Okay, gets? Now, 2A is equal to 20. E di mahanap na natin yung A. Di-divide nyo lang both side. Cancel, cancel. E di sabihin, A is equal to 10. Ayun yung unang hinanap natin. Ngayon, dahil alam nyo na yung A is equal to 10, magagamit nyo yun para mahanap yung center. Paano? Ganito. Pili kayo ng vertex. E di, piliin ko to nasa baba. And then, A is equal to 10. Ibig sabihin, move tayo ng 10 units pataas. Mahanap natin yung center. So, move ako. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, ibig sabihin, ang center natin nasa origin, which is 0, 0. Ayun yun. Kasi di ba ang A, yung distansya ng center papunta sa vertex. So, yan. Dalawa na. Anong next? Anong next? Ito, point. Paano pagka may given na point? So, anong gagawin doon? Anong gagawin? So, ang gagawin natin, papatayin ko na to. Iko-construct na natin agad yung equation ng ellipse, which is x minus h squared plus y minus k squared over a squared and then b squared equals 1. Okay. So, alam natin na ang center ay 0, 0. So, dahil 0, 0, x squared na lang to. Pati y squared. Kasi nga, wala namang 0 naman ng h and k. Okay. So, yan. Then, patayin ko ulit. Now, ito yung importante. Tignan niyo yung ellipse. Nakatayo yung ellipse. Hindi yan nakahiga. Ngayon, dahil nakatayo yung ellipse, baliktad. Kapag nakatayo yung ellipse, ang a squared ay nasa y. Okay? Pagka nakahiga yung ellipse, ang a squared nasa x. Ayun, okay, gets nyo? Ganon. So, kailangan kaya importanteng i-graph para hindi kayo nalilito. Now, alam natin na a is equal to 10. So, pwede natin ilagay nyo dito. A is equal to 10, edit 10 squared. Na alam natin 100. Okay, yan na. So, ayan yung point. May point na given. 3 square root of 5, 5. Paano ang gagawin natin dyan? So, lagi yung tandaan na ang point ay x, y. Diba? X and y ang point. Kapag may given kayong point, ipapalit nyo lang yan dito sa equation. So, alam natin na x is equal to 3 square root of 5. Di papalit nyo yan dito. Gagawin yung 3 square root of 5. And then y is 5 daw. Di lagay nyo dito. Gawin yung 5. Okay, yun. Yun yung purpose ng point na yun. Pinalit natin dito sa equation. Okay? And then, solve nyo na yan. Mahanap nyo yung b. So, 5 squared, alam natin yung 25. And then, 3 square root of 5 squared. Yan. So, baka hindi nyo alam kung paano mag-square na radical Kapag ganyan, kunyari, 2 square root of 3 and then naka-square, i-square nyo to. Yung nasa labas na number. Edi equal sa 4. Okay? And then, pagka may square root, tas naka-squared, buburahin lang yung square root. So, ibig sabihin, square root of 3 squared, 3 na lang. Binura lang yung radical. Kaya matatayang siya 3. Gets? Kaya 2 square root of 3 squared is equal to 4 times 3, which is 12. Okay, gets? So, ibig sabihin,
3 square root of 5 squared is equal to 3 squared, 9 times square root of 5 squared, buburin lang yung radical, edi 5. 9 times 5 is 45. So, ibig sabihin, ang sagot dito, 45. Okay? Yan. So, ang hinanap natin b squared. So, paano mangyayari dyan? Anong gagawin natin? So, i-transpose nyo tong 20, pwede pala tong i-lowest term. 25 tsaka 100, pwedeng i-lowest term. Magiging 1/4. Okay? Ayan, i-lowest term ko lang. B squared ang hinanap natin. So, etong 1/4, transpose nyo sa kabila. Okay? Eh di, mangyayari, mabubura to, magiging negative 1/4. Eh then, 1 minus 1/4, ang sagot, 3/4. 1 minus 1/4, edi 3/4. So, dahil ganyan na ang format, ilalapit ko para hindi kayo nalilito. Ayan na. I-cross multiply nyo lang pag ganito. Okay? So, b squared times 3, edi 3b squared equals 45 times 4, hindi ko alam. 180 pala. 180. And then, divide both side by 3. 180 divide 3, 60. So, b squared is equal to 60. At ayun yung hinahanap natin. Okay? So, tapos na. No need na kompletuhin yung graph. Ang hinahanap lang naman natin yung equation. Pero kung pinapahanap sa inyo yung graph din, edi i-graph nyo. Hindi ko na i-graph. Kasi nahanap na natin yung hinahanap natin, which is b squared is equal to b squared is equal to 60. So gamit yung tatlong yan, mahanap na natin yung equation. So tandaan nyo, a10, b squared 60, center 0, 0. So itatype na ito yung magiging equation nga. Aning A, nakalimutan ko tuloy. A is equal to 10. So ibig sabihin 100 and then 60. Ito yung sagot. Okay. So bakit baka mapatanong kayo, bakit 100? Kasi nga a squared and then a is equal to 10. Bakit 60? Kasi nga b squared is equal to 60. Okay. Bakit nagkabaliktad? Kasi nga nakatayo yung parabola. Yung ellipse. Pagka nakatayo yung ellipse, yung a ay nasa y. So ayan, basic. Okay. So, ayun yung sagot. So, mabilis ang recap. I-plot. Pag na-plot, kunin yung distansya ng vertex to vertex. Ito, 20. I-divide both sides. Equate sa 2a. I-divide both sides. Mahanap nyo yung a. 10. Pag nahanap nyo yung 10, pili kayo ng vertex. Mag-move kayo ng 10 units. Mahanap nyo yung center. Okay, pag nahanap nyo yung dalawang yan, i-construct nyo yung equation ng ellipse. And then, gamitin nyo itong point as x and y, ipalit nyo doon, mahanap nyo yung b squared through algebra. Yung ginawa natin mahaba. So, yun. Pag nahanap nyo yung tatlo, ayun na yung sagot. Wait, nasan nyo? Ayan. So, yun na. Madali lang. So, next, basta, be careful kung saan nyo lalagay a squared and b squared. Basta tingnan nyo kung nakatayo o nakahiga. So, ayun. Next video, directrices, basta mga ibang mga given sa ellipse tsaka sa hyperbola. So again, ayun lang sa